Jesus is Coming Again Program Jesus is Coming Again Program Isang programa sa radyo na naglalayong dalhin ang pag-asa, biyaya, pag-ibig at kaligtasan ng dog ng dakilang Diyos sa bawat isang sa kanya ay sumasampalataya. Jesus is Coming Again Program Sesus ay darating at magluluwat sa darting kaibigan humanda kang siya ay sa lubungin. Jesus is Coming Again Program inyong makakasama at mapapakinggan ang kilala ng tagapagsalita sa radyo, Evangelist Cesar si Diaz Dizon Jr. Sa ating Jesus He is coming again program. Ang atin po ngayong katanungan na ating bibigyang pansin mga kaibigan hindi na lang po natin basahin po ang kanilang mga pangalan. Ang katanungan po ay ito. Ano po ba ang tamang prayer? Nakaluhod? Nakatayo ba? O nakaupo? Kasi parisio style daw, ah daw, hindi galing to sa kanya. Parisiyo style daw, at pagpapakitang tao lamang, ang nananalanging nakatayo. Kung baga, hypocrites. Ba, matindi to. May kilala kong taong ganito kung siyang bumanat. Ang gusto talaga niya, lahat ng prayer ay luhod. Kasi daw, ang isang parisiyong na nalanging nakatayo, hindi dininig ang prayer kasi daw yung prayer niya ay nakatayo mapagpaimbabaw. Mali. Correction po. Hindi ang posisyon ng prayer ang pagmamayabang o pagpapaimbabaw yung nanalangin ang siyang mapagpaimbabaw. Gustong manalangin sa kanto-kanto, sa kalikaliye, para makita ng mga tao at sabihin, prayerful talaga ito. Hindi naman ganon ang sabi ng Biblia. I-check nyo po yung Bible. Hindi po ganon. Now, para po mabigyan natin ng pansin, atin pong titingnan mahal kong mga kapatid, ang mga uri ng prayers sa Bible. Dapat ba nakaluhod na lang lahat? Paano na lang yung matatandang di nakakaluhod? Paano na lang yung mga nananalanging nakahiga kasi nasa ospital? <coughs> Pagka malapit na bang mag ang eroplano, Brother Bong, dapat kong manalangin kaluhod? <coughs> Bakit ba kung hindi nakaluhod? hindi na lang ba sagutin ng Diyos? Yan mga kaibigan ang ating pong tatalakayin. Ang iba kasi, bahala na kung anong mangyari, luhod. Para bagang kung ang Diyos ay makakita ng isang taong nakaupo o nakahiga o hindi nakaluhod, para bagang ikinalalabas sa kwentong ito, ang Diyos ay hindi didinig sa prayer ng tao. E ano ba ang tama ayon sa Biblia. Atin mo na pong tunghayan ang mga klase ng prayer na sinasabi ng Biblia. Halimbawa po, ating basahin ang awit 95 ang talatay 6. Isa po ito sa mga palasak na mga talatang nandito at nakatala sa Biblia, ating tingnan kung anong klasing prayer ang sinasabi sa talatang ito. Ito pong nakasaad, Nasa harapan niya ang karangalan at kamahalan nasa kanyang santuario ang lakas at kagandahan. Kung inyo pong ituloy sa 7, ang kanilang pananalangin ay nakaluhod. ay mm saya -hmm. Isaiah 38, 1 at 2. Okay? Atin din pong basahin, mahal kong mga kapatid, ang aklat ng Isaiah para po magiging clear sa lahat kasi ang iba, puro na lang luhod. Naflatan sila minsan. Nakakita ko nito eh. Naflata niyo ang kanila pong jeep na sinakyan, pumunta po siya doon sa damuhan at lumuhod. Pagluhod niya ay meron naman palang matulis na bato, kaya nung bumalik siya, duguan. Eh, talaga naman. Pero sige lang, mag hindi po masama ang manalangin na kaluhod. Gusto ko po nakalod ako kung manalangin. Okay, pa-ki-basa ang 38, talatang 1 at 2 ng Aklat ng Isaiah. Ito po na kasad. Nang mga araw na iyon, nagkasakit si Hesikias at halos mamatay na siya. At si na napurpitan na anak ni Amos, ay pumunta sa kanya at nagsabi sa kanya, Ganito ang sabi ng Panginoon, ayusin mo ang iyong sambahayan sapagkat ikaw ay mamatay at hindi ka na mabubuhay. Talatang 2. Nang magkagayon, ibinaling e ni si Kiyas ang kanyang mukha sa dingding at nanalangin sa Panginoon. Ito po ang picture niyan. Itong haring ito, nagkasakit. Malubha ang karamdaman. Saan ba kayo nakakita ng taong may sakit na malubha na nagbabasketball, nagjajaging pa? Eh talagang nakahiga ito. At nung sinabihan si ni Propeta Isaiah, ihanda mo ng iyong pamilya ang iyong buong tahanan kasi ikay mamamatay na. Sa sama ng loob, <laughs> hindi pa siguro matanggap ng hari. Ang ginawa niya ay ibinaling niya ang kanyang mukha sa dingding. Siya na nalangin ang Diyos na may naawa at dininig ang kanyang panalangin. Pinagkaluuban pa siya ng 15 years. Wow, ang haba, brother mahaba, mo. Ba? Mahaba mahaba. Mahaba pa ang mga taong binilang mm -hmm. bago siya namatay. Pero nanalangin ito, nakahiga, Pastor? Oh naman. Mm -hmm. Sabi ko nga sa iyo, walang, walang taong 50-50 na ang buhay na nagbabasketball pa. Okay? Pero dininig yung kanyang panalangin, Pastor? Oo oh, naman. Binigyan nga siya ng 15 years mm -hmm. additional. Buti nga, di 5 years eh. 15 years. Sa aklat ng awit 95-6, no, akilan din itong basahin, Brother Bong. Ito po mm -hmm. ang sinabi, o magsiparito kayo, tayo'y mag tayo'y magsisamba at magsisiyukod, tayo'y magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. So dito po anong klase daw dalangin? Magsiyukod, iyuko e, lang. Magsiluhod, 'yun po. Yan ang sinabi ng Biblia. So, meron na po tayong dalawa nakaluhod, nakahigalang, at ito po ang ikatlo, Marcos 11, talatang 25. Okay? Marcos, kapitulo 11, ang talata po, mga kaibigan, ay 25. Ating tunghayan kung ano ang sinabi ng talatang ito para ating makita ang isa pang posisyon ng pagpipray. basa Ito po nagasaad. Kapag kayo'y nakatayo na nanalangin. Pagka kayo'y... Nakatayo. Na... Nanalangin. Nananalangin. Magpatawad kayo kung mayroon kayong anumang laban sa kaninuman upang patawarin kayo sa inyong mga kasalanan ng inyong ama na nasa langit. Ito ang, ang sabi brother Bunga. ha. Mm -hmm. Kung manalangin kayo, anong posisyon na nanalangin dito? Nakatayo. O ito, nakatayo ito ha. Mm -hmm. At man kayo'y nangakatayong nagsipanalangin. Mm -hmm. So, nakatayo talaga ito. So, tatlo na po. Okay? Nakaluhod. Nakahiga. Nakahiga. Nakatayo. At nakatayo. <coughs> May sinabi bang talata sa Biblia, Brother Bong, na kung kayo manalangin, huwag kayong nakatayo kasi parisiyo kayo. Wala. walang ganon. Mm -hmm. Pagka kayo nakatayo, hindi ko dinggin ang prayers nyo. Mm -hmm. Meron Wa ba ganon? Wala. Wala rin. Pagka kayo nakatayo, kayo ay masasamang tao. Wala. Wala rin. Mm -hmm. Pagka kayo nanalangin na nakatayo, kayo ay masasamang tao, di ko dinggin prayers nyo. Wala. Wala. So, hindi ibig sabihin na luhod lang ang gusto mo, ayun na lang talaga tapos ang iba mali na. Hindi po. <coughs> Maraming instances na pagka nananalangin ang tao, di po kailangang nakaluhod. Si Ellen White po ay nagbanggit din po sa baging yan na sila ngay nakapag-pray na nakaupo lang or nakatayo sila. Pero ang tanong, yun bang nananalangin sa Diyos na nakaluhod. Mabuti ba yun? Ako akong tanongin nyo. Napakaganda. Gustong gusto ko yon. Pero hindi ibig sabing gusto ko at magandang manalangin nakaluhod. Ang iba pong prayers na posisyon nito ay hindi na lang tama at hindi na lang tanggapin. Plus, dugtungan mo pa, parisiyo ang mga nananalangin yan ay hindi na po tama po yan. Okay? So, ang ating pong prayer, ang ikaapat ay silent prayer. Ah, Brother Bong? Mm -hmm. Ano ba sa Tagalog yung silent prayer? Na, tahimik naman na lang. No, magaling ka palang gawing translator. <coughs> Pagka na, na nalangin ay? Tahimik. Eh, ang ibig sabihin po nito mga kapatid, pwede kang nakahiga, pwede po kayo nakaupo, tahimik lang, nagpapaimbulog ka, nagpapailan lang ka ng iyong mga dalangin sa Diyos. So, anong klaseng prayer? Magandang lahat yan. Actually, kung atin pong basahin sa Biblia, mas maraming talata na tumutukoy sa pananalangin nakatira pa kaysa nakaluhod. Usually sa Bible po, nagpapatirapa pa sila. Okay? So, ilang bisis ba tayo mananalangin? Ah, napakaganda ng sabi ng Biblia. Awit ah, 55, ang talata po ay 17. Ito ang mababasa natin mga kapatid sa Biblia. Ating basahin. Ito po nakasad. Sa hapon at sa umaga. Hapon at sa umaga. Sa umaga at sa tanghaling tapat. At sa tanghaling Ako'y dadaing at tataghoy at diringgin niya ang aking tinig. Kita nyo? Ilang bisis na siya mananalangin sa Diyos? Tatlo. Tatlo. Sa umaga, sa hapon, tanghaling at sa sa tanghali, na nana langin sa Diyos. three times a day. Ito naman pong isang talata, aklat ng mga awit pa rin po ito. Sa awit, Sinto ni mahal ko mga kapatid. O Brother Bong, sa Ona Tisalunika muna. Una -hmm. Ona Tisalunika 5, talatang 17. Ito, hindi lang to dalawa, hindi lang to tatlo. Pagkadami ito. Ha? Pagkadami nito, mga kapatid. Now, ating basahin, Ona Tisalunika 5, talata ay 17. Ating mababasa dito sa Biblia na mayroon pong three times a day, abay meron din pong isang sobra pa sa three times a day. Okay, Brother Bong, ready na? Mm -hmm. Bas, ito po nakasaad sa 1 Thessalonica Kapitulo 5, Talatang 17. Ito po ang kanyang sinasabi. Manalangin kayong walang patid. Manalangin kayong walang patid. Ano bang ibig sabihin ng walang patid? Walang tigil. <laughs> <laughs> Habang naglalagari ka, nakapikit ka, okay, tapos nakaluhod ka, ka, pa. Ka. Ito mo? nakaluhod ka na, nakapikit ka pa, manalangin ka. O habang naghuhugas ka ng plato, nakaluhod ka, ka. tapos nanalangin ka. Habang nagdadrive ka ng sasakyan mo, nakaluhod ka, tapos nananalangin ka. Disgrasya, butin mo nito. <laughs> Disgrasya, nga butin po natin ito kung ganito, kaibigan. Hmm? Ah, hindi naman ganon. Sa awit po, 119, ang pananalangin 164 ay 7 times a day. So, three times a day, seven times a day, at all the time. Sa lahat ng panahon. Now, ano bang ibig sabihin nitong salitang manalangin kang walang patid? Alam nyo, kaibigan, ang pakikipag-usap sa Diyos na banal, ito po ay is a form of prayer. Well, in fact, kahit yung hindi kumain ka, nagpapasting ka, that is a prayer. Okay? Nakikipag-usap ka sa Diyos sa prayer, tulad ng nakikipag-usap ka sa Diyos na kahit hindi na nalangin, pero ikay nakaugnay sa Diyos, it's a form of prayer. It's a form of praises to God, talking to God. So, hindi kailangang lumuhod ka, hindi kailangang nakahiga ka o nakapagpatira pa ka. Pwede kang ano mang posisyon mo, nakasilent in prayer ka at ikay nananalangin na kahit nagdadrive ka, ang puso mo't kaisipan, lagi mong itinatalaga sa Panginoon. Ang inyo pong sarili ay laging nakatuon sa Panginoon. Kaya nga po, ang prayer na tinuturo sa atin ay manalangin tayong walang patit. In short, we need to have close connection with God every day of our life. Meron kasi brother bong nananalangin mali-mali din. Mm -hmm. Ang prayer ganito. O ama naming sa langit, ikaw ang may gawa ng langit at ng lupa. Salamat ama na namatay ka sa krus para sa amin. Ikaw ama ay pinako at ikaw ay darating ama sa muli sa lupang ito. Salamat ama, ibinigay mo ang iyong bugtong na anak. Ang ama tuloy ang namatay dito sa kwentong ito. Ha? Ang ama hindi siya ang namatay. Ang ama hindi siya ang nagkatawang tao. Ang ama po kay Bigan ang nagpadala ng kanyang anak at ang nag ay ang ama at ang anak physically ang anak, ang ama sacrifice din kasi ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. So ating makita dito na ang ating mga prayers, mali-mali. Ito pa, may nanay pang nanalangin, Brad Bong, ito ang sabi sa akin. Pastor, pastor, pakinggan niyo pong aking anak. Marunong ng, mana, uh, marunong ng manalangin, English pa. Ah, sabi ko, sige nga na, manalangin anak mo. Anak, anak, kakain na rin tayo. Sige anak, ikaw mag-pray. Sabi niya, Lord, bless this food. Amen. Kita mo, ang galing na ng aking anak manalangin. Marunong na siyang magpasalamat, Pastor. Sabi ko, salamat po. At tinitrain ninyo yung anak na manalangin. Pero kung okay lang po sa inyo, pwede po bang makapagsalita ko ng konti tungkol doon sa prayer na inyong anak na sabi mong nagpapasalamat? Oo naman po. <clears throat> ang inyo pong anak, kung inyo pong tingnan, ay hindi po nagpapasalamat ng hingi patuloy. Sabi niya, paano nangyari? Okay, ating isa -isahin. God, Dios, bless this food. Pagpalain mo ang pagkain ito. Amen. So anong hiningi niya? Blessing pa. Hindi pa siya nakapagpapasalamat. Tapos ikaw, nanay, tuwang-tuwa ka naman na marunong na siyang magpasalamat. I-correct po natin. Okay? I-correct po natin. Hindi masama ang bata manalangin. Mabuti po yan na bata pa lamang ay tinuturuan na natin ng tama. Pero simpre naman, pagka magturo ka ng prayer, ay ayusin naman. Yung tama naman. Ha? Pag sinabi natin, ikaw ama ang namatay, hindi po ang ama. Salamat ama na ikaw nagsakripisyo sa cross, hindi rin po siya. Tapos tatapusin natin ang prayer natin sa pangalan ng Panginoong Iso Kristo. Okay? Ganun po yan. Alright, sa aklat po ng Roma 8.28, may sinabi ang Biblia na tayong mga tao, pagka nanalangin, hindi tama kung manalangin. Merong iba. Sa halip magpasalamat sa Diyos, pagluhod agad ito. Panginoon, bigyan niyo po kami ng mahabang buhay. At kami, Panginoon, ay inyong pagpalain. Tapos sa dulo, ang sabi agad, kami inyong proteksyonan. In Jesus' name, Amen. Maganda po ang prayer na yan. I appreciate. Pero mayroon pong magandang paraan ng pananalangin. May tinatawag po na Acts. Pag sinabing Acts, mga kaibigan, letter na A, C, T, S. Acronym po yan. Ano ibig sabihin? Una, A, adoration. Purihin mo ang Panginoon. Kilalanin mo na siya'y manlalalang. Siyang nagbigay ng buhay. Ayan. Ikalawa, Humingi ka ng kapatawaran sa Panginoong iyong kinilala. Confession. Sa ating mga kasalanan, sa ating mga pagkakamali. Pagka natapos mo na pong nagawa yon, wala pong dahilan na ika hindi pagpapalain ng Panginoon. Pangatlo, T, act. T, it means thanksgiving. Ibig sabihin, kinilala mo na siya, pinuri mo na siya, nag-confess ka na, T, thanksgiving, nagpasalamat ka ngayon sa malalaki at maliliit na mga pagpapala, kahit sa mga bagay sa akala mo ay hindi pagpapala, ikaw ay dapat magpasalamat pa rin sa Diyos. Unang punto, ang buhay na buhay mo ngayon ay galing sa Diyos. Ikalawa, siya ang Diyos na naglalang ng langit ng lupa, nagbigay siya ng buhay, na bagamat ang tayo nagkasala ay pinatawad niya sa pamagitan ng kanyang anak na nagsakripisyo para sa atin. Yun po yun. Kaya dapat po tayong magpasalamat. So, A, C, T. Ang S naman po, ah, na yun yung hiling natin. Supplication. Hilingin mo sa Panginoon ang gusto mong hilingin at iyong tatapusin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Na pagka tayo po'y nanalangin, meron din po tinatawag na ABC of prayer. Ano yung ABC of prayer? A. Ask. Hilingin mo sa Diyos. B believe. Ibig sabihin, sampalatayanan mo, paniwalaan mo, natatanggapin. Then, see, I claim. Hilingin mo sa Panginoon. Hindi tulad nung kaibigan kong nanalangin, sabi niya pagkatapos magpray sabi niya, Jong, Jong, sabi ko, oh, ano yun Tony, ba't ikay tumawag? Sabi niya, dininig kaya ng Diyos yung pray ko? Pakiramdam ko kasi parang hanggang kisami lang. <laughs> o kita mo siya mismo sa prayer niya, duda pa siya. Uh, walang ABC of prayer. Kasi ask, believe, and claim. Pagkatapos niyang magpray, sabi niya, mukha hindi rin naman dininig. May isang lalaki, literally ginawa niya. Sa bukid kasi siya. Ang bundok. Sabi niya, sabi ng Biblia, manalangin ka ang bundok mailipat sa isang bundok. Ah, manalangin ako. <clears throat> Tinandaan talaga niya yung bundok katabi, malaki-laki, matayog eh. Sabi niya, Lord, <clears throat> Ang dalangin ko, ang lupang yan ay mailipat doon sa kabila. Sa malayo. Ay ang alam naman kasi niya, lupa kasi yun ang kaaway niya. Yung bundok na yun, nagkaingin doon sa bundok. Gusto niya ipalipat sa Panginoon. Sa Lord, <coughs> dalangin ko po sa inyo na ang bundok na yan mailipat. Kinabukasan pagising niya, tamang-tama talaga, sikat ng araw, sabi niya, tingnan ko nga kung nandyan. Eh, syempre, yung bahay nila, yung ate po, style bukid nga, yung tukod-tukod lang, ba pagbukas at pagtukod, sabi niya, ha, sabi ko nang abay. Hindi talaga lilipat ang bundok, nandyan pa rin, oh. Alam niyo po, sabi niya, sabi ko nang abay. Ibig sabihin, ito palang nananalangin ito, ba may duda? tong kayo'y mananalangin na may duda, Santiago Kapitulo 1, ay wag na po kayong umasa. Bakit? Pati nga kayo nagduda. Diyos pa kaya? pambihira naman o. Kaya marami tayong prayers na di tama. Marami tayong prayers na di tama talaga. Meron pang iba, pagka nananalangin, nangungulangot pa. Ang iba, kumakamot pa spuit. Ang iba naman, namamaypay. Ang prayer kay Bigan, ay pakikipag-usap sa Diyos. Saan ka makakitang Diyos na gumawa ng langit at ng lupa na mamaypay ka pa sa harap niya? Ha? Ang lakas-lakas pa ng abaniko type mong paypay. -pay. Kung ako siguro kaharap mo paypay -pay ka ng paypay, -pay. sabihin ko bukas na lang tayong mag-usap. Paypay ka muna. Pambira. Itong masaya. Saan ka makita ng taong iginagalang mo sa harap niya doon kakakamot pa ng point mo? Doon ka pa mangungulangot. Ang iba nga, nagpapaganda pa eh. Habang nakaluhod, nagpicture-picture ng mukha niya, nag-selfie. Kunwari daw siya nag-pray. At habang nagpray nakapikit, Pinost niya agad sa Facebook, ito ang taong madalanginin. Hindi ka na nanalangin, nag-selfie ka. Oh, tapos, gusto mo pang dinggin dalangin mo. Oh, sige, basahin mo na natin 8.26 ng Aklat ng Roma. Ito po na kasad. At sa gayon din naman, ang Espiritu ay ang espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan. Oo, oh, ang espiritu ay tumutulong, sa ating mga kahinaan. Mm, sapagat hindi tayo marunong manalangin. Yeah, hindi nga daw marunong manalangin. Nang nararapat, ngunit ang espiritu mismo ang nag na mamagitan na may daing at hindi may pahayag. Kita mo yan? Pagka nanalangin kasi tayo, mali-mali talaga. Di tama Isipin mo prayer natin, ang ama na ang napako, ang ama na ang pumarito sa lupa. Ito pang masaklap, ang iba pagka manalangin pa ulit-ulit, tagpito-pito, may siyam-siyam pa. Yung tinawag nilang Rosaryohan, Aba, Ginoong Maria, pupuno ka sa ikaw ay mapalad sa lahat ng babae, at ikaw naman ay mapalad, at ang iyo na magsinapuno ay mapalad higit sa lahat. Ikaapat na ministeryo. Sa Biblia po, ang dalangin, direkta sa Diyos, hindi binabasa. Ang prayer po, hindi paulit-ulit. -ulit. Bakit? Sinabi mo na, at before sinabi alam na ng Diyos yan hindi mo kailangang damihan ang pagsasalita para lang dinggin ka ng Diyos kasi hindi mo pa binuka ang bibig mo, alam na ng Diyos. Ang tinitingnan nala ng Diyos ay ang sincerity ng prayer mo. Ang totoo niyan, ang prayer ay hindi nakapagbabago sa Diyos. Ang prayer po ay nagbabago sa ating buhay. Okay? So ayo po, nasagot ko po ang inyong katanungan. Inalaborate in ko lang po ng konti. Ano po? <coughs> Maganda po itong prayer mga kaibigan Ang prayer po ay pulso ng ating buhay sa Diyos. Ang prayer po ay susi ng langit. Ang prayer ay 24 hours a day, Di ka na kailangan magpa-load sa Smart at saka sa Globe. Yan po'y libre, walang bayad pero maraming ayaw pang mag-accept niyan or mag-subscribe sa prayer na yan. Ang ating mga cellphone, bibili ng load, ang sao ang tawag doon ay unlimited call, unli text. Maya-maya, wala nang load. Hindi ka na maka -unli. Ibig sabihin, storya lang yon Ang unli talaga, na unli call sa langit, at unli, walang iba, ang prayer kaibigan. Okay? Yan po yon At ako po ay nakakakita na ng napakadaming taong madalanginin. At saka kung tayo po'y manalangin, mga kapatid, ano po, <clears throat> lalo tigit sa simbahan, huwag naman yung umabot ng 30 minutos na kaluhod ang buong kongregasyon at isang oras pa. May taong na nalangin ganyan, umabot ng 45 minutos. Tamang-tama, -tama, pagbuka ng mga mata niya, wala ng tao sa palibot niya. Nagsiuwian na. <clears throat> iba ang personal prayer, iba ang public prayer. Okay? Tapos pagkatay na nanalangin po, wag yung mga mababulaklak na mga pananalita. Ito pang mga Sibano, ang galing manalangin na mapabulaklak talaga. O oh, Diyos, ikaw ang naa sa kapunaw-punawan. Kita mo yan? <coughs> ang Diyos po, lampas-lampas sa -lampas ulap. <laughs> kapunaw-punawan. Ang iba naman, pagka manalangin po, ay talaga nga namang, okay? Para bagang nagpapasikat lang na ang kanyang prayer ay napakaganda. Kaibigan, sabihan ko kayo, sa prayer, hindi yan pagandahan ang Diyos ay tumitingin sa puso ng tao. Of course, ayusin mo naman kung manalangin. Tamang, tama naman. Hindi naman yung basta na lang nananalangin. Kasi ang kausap mo ay hindi presidente ng Pilipinas, hindi presidente ng Amerika o United Nations. Presidente at hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon na siyang may gawa ng langit at ng lupa. Okay? Malinaw na ba na All Alright, dito tayo sa kalawang katanungan. Evangelist Dison, bakit po ba na ang inyong propeta sa SDA Church ay babae? Wala na lang po bang lalaki? Meron pa siyang dugtong dito. Nasa Biblia ba na ang mga babae pwede ring maging propeta? <clears throat> ang sagot ko po, yes, nasa Bible. Kalawa, wala na lang bang makuhang lalaki? Meron naman. Pero hindi ibig sabihin kung merong lalaki hindi na lang pwedeng piliin ng babae. Tandaan po ninyo ang nilalang ng Diyos, lalaki at babae. At ang mga anak ng Diyos kay Bigan ay hindi posible. Hindi hindi ibig sabihin lalaki ka, ay ikaw na lang at ikaw na lang piliin. Ang dapat talaga lalaki. Pero kung wala namang tatayo sa kalagitnaan ng lalaki, aba, mga kaibigan, itoy open para sa lahat. Now Akin na lang muna pong isa isa-isahin sa inyo sandali. Siguro, Brother Bong, atin na lang munang buksan ang Joel chapter 2, 27 to 28. <clears throat> Ito po, hindi lang isa o dalawa. Napakadami. Sa huling mga araw, sa huling pagkakataong ipagkaloob ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa mga lalaki at babae, sa aklat ng Joel kapitulo 2, 27 at 28, so ibubuhos niya ang kanyang espiritu sa mga lalaki at babae, sa mga binata at mga dalaga, sa mga edad o walang o yung hindi pa katandaan ay ibubos niya ang kanyang espiritu. Ito po ang sinabi, Joel 2, 27 at 28. At inyong nalalaman na ako'y nasa gitna ng Israel. At ako ang Panginoon ninyong Diyos na wala ng iba. At ang aking bayan ay hindi muling mapapahiya. At nangyari pagkatapos nito na ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman." Ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman. Mm -hmm. "...At ang aking mga anak, na lalaki at na babae, ay magsalita ng propesiya." Ano daw? Mga lalaki at babae ay? Magsalita ng propesiya. Magsalita ng propesiya. Pagka nagpropesiya ka, propita ka. Mm -hmm. Tuloy. Ang inyong matatanda ay mananaginip ng mga panaginip. Aha. Uh -huh? Ang inyong mga kabataang lalaki ay nakakita ng mga pangitain. Tamo? So, hindi lang po pala lalaki. ibobos ng Panginoon ang kanyang espiritu kahit sa mga babae. Lalo na kung naduduwag ang lalaki. Alam niyo sa totoo lang, lalo pa kung anak ang pag-uusapan, mas matapang ang nanay kaysa tatay. Basta anak ang pag-uusapan, ang nanay ay mas walang kinikilalang takot o kamatayan. Basta para sa anak, gagawin lahat doon sa mga matitinong magulang. Okay? Meron namang iba na wala lang din pakialam. <clears throat> Now, ang totoo po niyan, sa kasaysayan po ni Ellen White, ang unang tinawagan ng Diyos, ayon po sa kasaysayan, siyempre po kay nagtanong sa Seventy Adventists, ay eh sasagutin ko rin po kayo sa kasaysayan ng Seventy Adventists. Noong October 22, 1844, si Ellen White po noon ay hindi pa po siya Ellen G. White, Ellen Gold Harmon, kasi 16 anyos pa lang po siya noon, at siya po ay nag-asawa mag-21 years old na kay James White. So after 4 or 5 years, siya po ay naging isa pong habat keeper. Ito po yung kinurik natin sa kay Suryano Na si Ellen daw ang nanghula noong October 22, 1844, na si Kristo ay darating. Again, maling-mali yung turo ni Suryano Bakit po? Ang kanyang toro wala sa tamang kasaysayan at wala sa tamang hulog. Bakit po? Noong October 22, 1844, si Ellen White po ay hindi pa Ellen White, Ellen Gold Harmon. Harmon ang pilido nila. Gold, G-O-U-L-D, ang apilido ng nanay niya. Kaya noong siya po ay naging white na, so Ellen Gold White, Ellen G. White, na wala na yung kanyang family name. Now, ano po ang nangyari? <clears throat> hindi pa po siya noon Seventh-day Adventist noong October 22, 1844. Adventist siya, yes, pero hindi Seventh-day Adventist, kundi Adventist na nangingilin sa araw ng linggo kasi Sunday keepers po sila. Okay? Liwanagin ko po 'yan. Saka pa lamang siya naging Ellen White. 1844 uh, 1844 44 45 46 47 48 49 1849 1848 1849 saka pa lang po siya naging Ellen White 4 years or 5 years after noong nakapag-asawa siya or pinakasalan siya ni James White tapos na ng October 22 1844 kaya lang si Suryano gusto pa niyang ipahid kay Ellen White na siya ang nanghula October 22 1844 hindi 'yan totoo kaya nga tinawag silang Millerites kasi sila ay tagapagsunod ni William Miller na isang Baptist preacher na nagsasabing October 22, 1844, si Kristo darating. Naniwala naman sila ni Ellen. Ang nanay niya, ang tatay niya, ang kapatid niyang kambal na si Elizabeth. Kaya nga po tinanggal sila sa church ng Methodist Church at sila po ay lumipat sa Adventism. Kasama nila at leader nila noon ay si William Miller na Sunday Keeper, isang mga ngaral at pastor ng, ng Baptists. At sa panahong ito, October 22, 1844, si Ellen White ay dalagita pa lamang. Hindi pa nga nag-18 years old. Kaya huwag niyong sabihin na si Ellen White ang siyang humula. I-correct niyo, i-check ninyo ang kasaysayan at lalo tigit tulungan na rin po ninyo na si kapatid na Soriano ay i-correct na rin ng member. <clears throat> Yan ang tama. Okay? Kasi paulit-ulit ko yung napapanood sa telebisyon eh. O, tingnan itong propeta ng mga sabalista. Yun ang sabi niya. Ay pahula-hula, October 22, 1844 ng Kristo darating ay hindi naman dumating. Ang mga ngaral at nangangaral lang ganyan ay nagtatay-tay lang, gumagawa ng mga maling informasyon, itinuro sa membro, tuwang-tuwa naman ang membro makinig. Kasi nga, sila ang totoo daw at sinasabi ang 7th mali kasi nang hula, October 22, 1844. Excuse me po, sa totoo lamang, sabi ko po sa inyo, mali ang inyong information. Okay? So, mas mabuting inyong alamin, nung October 22, 1844, ilang taon na ba si Ellen White? At anong taon si Ellen White nag-asawa? Ano pa tinawag siyang Ellen White? Okay? <clears throat> Bakit tayo napunta dyan? Napunta tayo dyan kasi wala na lang ba daw lalaking mapili, babae na lang. <clears throat> sa Biblia po, maraming babaeng propeta, hindi lang lalaki. Well, kung yung basahin sa Biblia, si Ezekiel, Daniel, Lucia, Joel, Amos, o badaya, may ka ng Bukog, si Panagay, si Karaya, Malakay, mula po doon hanggang kay Malakay, puro lalaki yan. Pero sa Biblia, may kasaysayan na mga babae, propeta din. O binasa natin ang Joel 27.28 na ang Diyos pala ay tumatawag din sa mga babae na magiging propetisa. Isa po po nito, Lucas, by, Lucas 2.36, nandyan si Propita Ana. Ating basahin. Ito po na kasahad. Mayroong isang babaeng propita. Si Ana. Mayroong Anna isang babaeng, ano daw? Propita. Propeta. Anong pangalan? Si Ana. Si Ana. Na anak ni Panuel mm -hmm. mula sa lipi ni Asir. Siya ay napakatanda na at may pitong taong namuhay na kasama ang kanyang asawa mula nang sila'y ikasal. Tama, pitong taon silang magkasama buhat nung sila'y ikinasal. Mm -hmm. Eh dito po, malinaw, mahal kong mga kaibigan. Napakalinaw po. Ang pangalan ng babae, si Ana. Tumanda na lamang siya, pero siya'y tinawag ng Biblia na isang propetisa o isang propeta. Meron yan. Isa pa, Judges, Aklat ng Mga Hukom, Kapitulo 4, Talatang 4, may babae na naman ditong tinutukoy na ang pangalan po si Deborah. Okay? basahin natin. Ito po na kasad. Si Deborah nga na propitisa, asawa ni Lapidot, ay ano isang hukom. Si Deborah na isang? Propitisa. Isang hukom din. Mm -hmm. Isa siyang propitisa at isa siyang hukom Mm -hmm. sa Bansang Israel. Ano pa? Ng hukom ng Israel ng panahong iyon. Kita mo yan? Ikalawa, ikatlong babae na propeta. Ikalawang hari, 22, 14. Ating mababasa sa talata pong ito na may isang babae pa rin sa Biblia na propeta. Basahin natin. Ito pong nakasaad sa hari Kapitulo 22, Talatang 14. Kayat, Si Nahikiyas na pare, si Archim, si Ahikam at si sa Sapan at si Asaya, ay nagsiparoon kay Hulga na babaeng propita na asawa ni Salom. Na si Salom, ni... mm -hmm. mister niya. Mm -hmm. Ang asawa niya, si Hulda na isang propeta. Mm -hmm. Kung kita niyo, malinaw yan. Ha? Babae na naman. Ang asawa niya, hindi propeta. Mm -hmm. Pero yung misis, ang propeta. propeta. Ang pangalan si Propeta Hulda. Okay? Sa Exodus 15-20, ito, isa pa, si Miriam naman ang tinutukoy, yung kapatid na babae ni Moses at Aaron. Ito ha, propeta din to. Hindi lang sila writer. Ibig sabihin ng writer, hindi lang sila sumulat tulad ni Daniel, propeta, may Daniel, si Ezekiel propeta, may isinulat din. Ganon po yon yung tinatawag natin na mga writers ng Biblia. This time, sa aklat po ng Iksodo 1520, si Miriam binanggit. Basahin. Ito pong nakasad, si Miriam na babaeng propita. Si Miriam na babaeng propita. Kita nyo, babae na Miriam pa propita. Malinaw. Mm -hmm. Mm -hmm. Na kapatid ni Aaron ay umahawak ng isang banderita sa kanyang kamay at sumunod ang lahat ng mga babae sa kanya na may banderita at nagsayawan. Kita nyo yan? Ang lino, no? Sa Nehemias 6.14, meron na naman pong isang babae dito na ang pangalan ay si Nuadias. Si Nuadias po ay isang babae na tinawag ng Biblia na propita din. Kung ating basahin, siya ay isa sa mga nakatala sa Biblia na propeta. Ating basahin. Ito po nakasaad: Alalahanin mo o <coughs> aking Diyos si Natobias at San Balat, ayon sa mga gawang ito na kanilang ginawa gayon din ang babaeng propeta, <coughs> babaeng propeta na si Noadjas at ang iba pang mga propeta na nanagnais na akoy takutin. Itan nyo yan? So, babaeng propeta ito si Noah Dias. na tayo? Lima na. Mm -hmm. At sa Jewel chapter 2, 278, mga babae at mga lalaki, pati ang matatanda kasama, na hindi ko alam yun kung ilang piraso na yun. Marami Napakadami na, na noon. Ito mm -hmm. pa po, dito tayo sa bagong tipan kasi kanina laging bag ah, lumang tipan eh. Bagong tipan. Di hamak, maganda tong gawa. Kapitulo 21, ang talata po ay 9. B. Ating mababasa mga kapatid sa talata pong ito na isang pamilya, may mga anak na babae, propita lahat. Basahin natin. Ito po nakasaad. Siya ay may apat na anak na dalaga. Ilan daw ang anak? Apat. At ito ay mga? Nagsasalita ng propesya. Kita mo yan. Ilang babae daw? Apat. Apat. Tapos nagsalita sila ng mga propesya. O oh, hindi ka naman pwede magpropesya na hindi ka propita. Mm -hmm. Di ba? Ito ang sabi, oh, basahin ko sa talatang 5 muna. At nang, nang mangyari na maganap namin ang mga araw na yaon, ay nagsialis kami at nangagput, nangagpatuloy sa aming paglalakbay. At silang lahat, pati ng mga asawa at mga anak, ay humatid sa amin sa aming paglalakad hanggang sa labas ng bayan at sa paninikluhod namin sa baybayin. Kami nagsipa na langin at nangagpaalam sa isa't isa. Talatang 6. At nagsilulan kami sa daong. Datapuat, sila'y muling nagsiuwi sa bahay. Talatang 9. Ang tao ngang ito'y may apat. Ito, talatang, uh, talatang otso muna. At nang kinabukasan ay nagsialis kami at nagsidating sa Caesarea at sa pagpasok namin sa bahay ni Filipe na isang evangelista. Si Felipe isang evangelist. Na isa sa pito ay nagsitahan kaming kasama niya. Si Filipe, sinamahan nila. Okay? Ang tao Ngang ito, si Pilipe may apat na anak na babae na nangagsipang huhula. Ay di, manghuhula, propita. So, may mga babae po talaga sa Biblia, Brother Bong, na propita. Mm -hmm. Hindi ibig sabihin babae, <clears throat> hindi nilang pwede. Ang inyo kasing nakikita, basta babae, mahina. Sabihan ko po kayo, maraming babae sa kasaysayan ng Biblia, mga dakila sila. Isa na dyan si Maria Magdalena. Noong siya po ay pumunta sa libing asa asang pumunta doon sa Kalbaryo, siya ang pinakahuling babae at tao na umalis sa libingan ni Jesus. Si Maria din, ang pinakaunang unang babae na lampasan pa ang mga lagad, unang pumunta sa bilangguan uh, doon sa sa libingan ni Jesus. Siya din ang kauna-unahang babaeng kinausap ng mga angel nung nabuhay ang Panginoong Hesus. Siya din po ang kauna-unahang babae na nagpakita ang Panginoong Hesus Kristo sa kanya buhat ng kanyang buhat ng siya ay nabuhay. At si Maria din po ang kauna-unahang babaeng binanggit ng Panginoon sa Biblia na ang kanyang mabubuting gawa ay ipapangaral at iaaral sa buong sanglibutan. Now, si Ellen White naman po ating balikan. <clears throat> Paniwalaan mo man siyang propeta o hindi, ah, walang problema sa akin yon. Tinanong siyang minsan, ikaw ba'y propeta? O madalas, tinatanong siya. Ang sagot niya po, ako'y messenger. Ako'y mga ngaral ng dakilang Diyos. Ako'y tagapagdala ng pabalita. I'm ang messenger. Bakit po ayaw niyang magpatawag ng propeta? Ang sagot, hindi naman sa ayaw niya. Kaya lang, sa panahong yaon ay maraming kakotemporary, mga kapariyon ilayat kaedad, na nag-aangkin na sila'y mga propeta at mga nagsipaghula pa. After all, mga hindi naman totoo at naganap yung mga hula na sinasabi nila. Sa halip na ito po ay pagpapala sa mga tao, ay nagiging katawa-tawa tuloy ang katotohanan. Ang mga tao ay nagkritik sa kanila, napapahiya tuloy ang Diyos. Nailagay tuloy ang Diyos at ang Biblia sa kahihiyan sa mga taong nagsipanghula. Kunwari, di naman totoo at di nga naman talaga galing sa Diyos. Ang Biblia, ang Diyos mismo ay napapahiya nang wag nang mapasama doon sa Ellen White. Di naman masama sa kanyang kung siya tawaging Sister White or Messenger or Propeta para sa kanya it doesn't matter tawagin ng tao hindi as long ginampanan niya ang gawain na pinagkaloob ng Diyos sa kanya. Anyway, isa po yan sa ating naging topiko. Alright. Noong October 22, 1844, bigan nagkaroon ng tinatawag great disappointment. Maraming mga nangamatay at nagpakamatay at maraming mga nasiraan ng kaluuban. Tinawagan ng Panginoon ang isang lalaki na si William Foy, isang Amerikano, na kung saan ay tinawagan ng Panginoon, mag-represent sa Panginoon na ipaliwanag at maintindihan na dapat ang mga tayo magpatuloy sa pag-aaral ng Biblia, tama ang kanilang computation, walang mali ang kanilang computation, ang mali lang po nila ang interpretation. Ang intindi kasi nila na ang Kristo po ay October 32, 1844, galing sa langit ay babalik at ang sanglibutan ay hatulan. Noong kanilang pinag-aralang muli, ang ibig sabihin pala, si Kristo ay pumasok sa kabanal-banalang dako. Ayon sa pag-aaral sa Daniel Kapitulo 8, talatang 14. Daniel Kapitulo 7, Kapitulo 8 at Kapitulo 9. Dito ay ating mabasa, mahal kong mga kaibigan, na sinasabi ng kasulatan, na ang salita ng Diyos ay hindi mapabulaanan ang salita ng Diyos. Hindi pwedeng baguhin ng tao. Pwedeng gamitin ng Diyos ang mga babae, pwedeng gamitin ng Diyos ang mga lalaki, kung sino ang ibig ay gagawing mga ngaral ng Diyos o propeta man ayon sa kalooban ng Diyos. Now, ano ang nangyari kay William Foy? hindi niya tinanggap ang panawagan ng Diyos. Bakit? Bago pa lang na disappoint ang mga tao, ang kanyang isipan, sino ang maniniwala? Baka mapatay pa siya. Tinawagan ng Panginoon ay kalawang lalaki ng tawag ay si Hasenfoss, isang black American. <clears throat> ang kanya naman pong palusot, yan na lang pong ating colloquial word, ang kanyang pagtanggi ay kung siya nga ay itim, ayaw paniwalaan ng mga tao kung ang puti nga tinawagan ay tumanggi at takot. Lalo na siya kasi sa kanilang panahon noong October 22, 1844, o 1844 napakalakas ang tinatawag na racial discrimination. Dalawang lalaki, dalawang makikisig, dalawang able na dapat magawa pero walang dedikasyon at pagsunod. So ang nangyari mga kaibigan, pinili ng Panginoon ang isang babae na masakitin pa ha? Walang pinag-aralan tulad ng iba. Pero napakadaming aklat ang mga sinulat at mga publikasyon. Siya po ay nagiging counselor, siya po ay naging preacher, messenger ng Panginoon, at dahilan sa kanyang influence, napakaraming elementary ang Seventh-day Adventist Church, high school o academy, or mga colleges at mga universities. Napakaraming mga palimbagan sa buong sanglibutan or mga printing houses at napakadaming mga hospitals dahilan sa sinabi ng propetang Ellen White. Again, wala po kay Ellen White at hindi malaking punto kung siya'y tawagin mong propeta o hindi. Ang kanya pong laging sinasabi at malimit, siya po ay messenger of the Lord. Maganda nga naman yon. Ang kanya na lamang mga gawa, ang pwedeng magsabi at magsalita kung anong anamang capacity meron siyang kinagagalawan upang siya po ay turingang propeta nga naman din ng dakilang Diyos. Okay? Yun po ang kasagutan natin. Atin pong medyo pinababa ng konti para po mas maintindihan. Akin na pong kinokonbinsi ang aking sarili na kung maari, dahan-dahan ang pagsasalita. Alam nyo, kaibigan, sabihan ko kayo, pagka dahan-dahan pong akin pagsasalita, inaantok ako. Gusto ko yung medyo rapido. Di na bali. Ang pangangaral na ito is not about me, it's about you. Okay? na nakikinig ngayon. Anyway, ang salita ng Diyos ay para sa ating lahat naman po yan. Kaya po, akin po itong dinahandahan para po maintindihan ng lubos sa lahat ng mga nakikinig at mga nanunood ngayon. Ang ikatlong tanong, Brother Bong, tapusin na natin po ito. Ito yung ikatlong tanong. Di pala tayo pwede pumunta sa kaapat kulang ng oras eh. Wala pa nga tayong special song yan. Dire-diretso na. <coughs> Ang sabi, ayon sa Ezekiel 28.2, ang tao ay hindi Diyos. At ayon sa Oseas 11, talatang 9, ang Diyos ay hindi tao. Tama naman. Brother Bong, ang Diyos ay Diyos, hindi tao. Ang tao, hindi Diyos, ni hindi nga anghel. Ang tao ay tao. Ang Diyos, ay Diyos. Mm -hmm. Pero kung gustuhin ng Diyos magkatawang tao, awala rin tayong pakialam. Kung sa Sibuano pa, wa kay labot. Kung gusto ng Diyos magkatawang tao, ano pa't mayroon siyang panukala. Maganda siguro, basahin natin, Brother Bong, isikil 28, talatang 2. Basahin po natin sa Ezekiel. 28, talatang 2. Na nagsasabi na ang tao, ay hindi Diyos. Kung ako yung tanungin, walang debate diyan. Tanggap ko yan. Na talaga ang tao, hindi Diyos. Kasi pag sinabi ng tao na siya ay Diyos, namumusong siya. Siguro ang iba ngayon, oh, bakit yung tinawag si Jesus Diyos? Si Diyos, si Kristo Jesus hindi namumusong. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. Again, minsan kami yung nagdebate sa Cebu. Ang topiko namin, pagka-Diyos di Kristo. Sa kabilang panig, patunayan niyang si Kristo Jesus ay tao. Pero ang amin talaga doon, patutunayan ko, ako ha, sabi ko, patutunayan ng Seventy Adventist Church na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao ayon sa Biblia. Nung tumayo siya, hindi niya tinamaan yung topiko namin. <clears throat> Kasi ang kanya lang sinasabi, si Isyo Kristo ay tao, tao lang, tao lang. Ah, tinan ang aming topic ay hindi pagiging tao. Ang aming topic ay pagiging Dios ni Kristo sa paniniwala ng Seventh-day Adventist ayon sa Biblia. Ba paulit-ulit, paulit-ulit? Tao lang talaga, tao lang talaga. Kinamayan ko siya. Sabi ko sa kanya, Brad, ano si Christus sa inyo? Diyos o tao? Sabi niya, tao. Ah, kumusta? Kinamayan ko. Kumusta? Tao sa inyo? Ah, tao rin sa amin. Congratulations. Pariho tayo. Walang debate dyan. Alright. Tapos na doon sa pagiging tao. Iwanan natin kasi pareta dyan. Pag-uusapan natin ang pagiging Diyos. Ay hindi, tao lang talaga siya. Kumusta uli? Hmm. kumusta? Kumusta? Bakit? Tao kasi nyo, tao rin sa amin. Ba, pangatlo, pangapat, kumusta? Sabi niya, kumusta ka na ng kumusta? Sabi ko, ay siyempre, lagi mong pinagba, pinagdidiina na tao-tao, kaya kumustahin kita at kamayan kita, i-congratulate kita. Bakit? Sa bagay yan, wala tayong debate, Pareho talaga ang ating paniniwala. Kailangang pagdating sa pagka-Diyos ay dito tayo ngayon mag-uusap. Wala talaga siyang magawa, puro na lang kababalik-balik doon sa pagiging tao. Kaibigan, si Kristo Jesus ay hindi na mumusong. Talaga naman siyang Diyos na nagkatawang tao. Sipin niyo po yan. Si Kristo Jesus kasi intindi ng iba, nag-exist lang, lumabas lang sa bagong tipan. Hindi oh. Ano mong klase yan? Sabi nga ni Kristo Jesus eh, Mga makinig kayo. Si Abraham na inyong lolo, i-paraphrase po natin, lolo, lolo, lolo ninyo pa noon. Aba, alam mo? Alam nyo? Nagkita kami nung buhay pa siya. At si Abraham na nakakita sa akin, tuwang-tuwa. <laughs> Sabi ng mga tao, ano klase ito? Wala ka pa ngang 50 anyos, nakita na kayo. Matagal na siyang patay. Tapos nagkita kayo. <clears throat> Yung taong kumuha ng versikulo sa Biblia at ginawa niyang karatula at ginawa niyang iglisya ni Kristo, dapat maniwala kayo sa sinabi ni Kristo na nagkita na nga sila ni Abraham. Bakit? Ginamit yung pangalan niya eh. Tama lang talaga na pagka Iglesia ni Kristo, naniwala na si Kristo ay Diyos. Bakit? O, oh, pinaangkin yung iglisya ninyo kay Kristo Yesus tapos hindi naman yung pinaniwalaan di iglesia ni Kristo na tao. Hindi pala yan sa Diyos. Ngayon, basahin natin ang Ezekiel, Brother Bong. Ito po na saan. Anak ng tao, sabihin mo sa pinuno ng tero, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, sapagkat ang iyong puso ay nagmamataas at ang iyong sinabi, ako'y Diyos, ako'y nakaupo sa upuan ng mga Diyos at sa pusod ng mga dagat, gayon man ikaw ay tao lamang at hindi Diyos. Do, doon natin makita. <clears throat> Bagaman ginawa mo ang iyong puso <clears throat> na parang puso ng Diyos. O, kita mo? Sabi dito, itong kinuha nila, hindi ka Diyos, tao ka lang. Mm -hmm. mm, Yon pang malinaw. Osiyas 11, talatang 9. Ito po nakasad. Hindi ko igagawad ang aking mabangis na galit, hindi ako babalik upang wasakin ang Ibrahim. Sapagkat ako'y Diyos at hindi tao. Oh, dito ang ngayon, banal sa gitna mo. Dito ngayon, nagkasalubungan na. Mm -hmm. Ang sabi ng Osias 11, talatang 9, ako'y Diyos, hindi tao. Mm -hmm. Sa Ezekiel 28.2, ang sabi niya, ang tao hindi Diyos. Tama talaga yon Brother Bong, huwag ka talagang makipagdiskusyon dyan sa bagang yan Tama yan. Eh, tama. Ang Diyos, hindi tao. Mm -hmm. Ang tao, hindi Diyos. Ang insik, hindi Pilipino. Ang Pilipino, direct insik. May kanya-kanyang rasa yan. Mm -hmm. Ang puti, hindi itim. Ang itim, hindi puti. Kung paghaluin mo, ang tawag niyan, putim. Pero maitim pa rin. Ay, nako. Ayaw ko ba kung gaano ba kahirap ito intindihin. Alright. right. ay si sesos ay hindi tao. Ang ginawa niya, nagkatawang tao. Filipos, Kapitulo 2, ay at 7. Ito ang sinabi ng Biblia. Ito po nagasaad na sa kanya'y bagamat nasa anyo ng Diyos, ay hindi niya itinuturing na isang bagay na dapat panghawakan. Kita nyo? Dapat niya panghawakan ang kanyang pagiging Diyos. Mm -hmm. Pero hindi niya ito pinanghawakan ni ipinagmalaki o pinagbayabang o pinangandakan bagkos ang ginawa niya bagamat dapat siyang kilalanin at magpakilalan ganon datapot ang ginawa na lamang niya ay tuloy. Kundi hinubaran niya ang kanyang sarili Hinubad niya sa kanyang sarili ang alin. At kinuha ang anyong alipin. Wala na ang kanyang pagkadyos. Kinuha niya tuloy at naging ang katulad pagiging ng tao. anyo ng alipin, alipin, at naging katulad, katulad ng... ng, tao. Bakit nakitulad sa tao? Kasi hindi tao. Hmm. So siya po ay nagkatawang tao. tao. Mm -hmm. Kasi kung siya po ay tao lang, mali ang Bible tao na nga, magkatawang tao pa, baka maging unggoy pa yan. Si Esos ay nagkatawang tao at namuhay na parang alipin sapagkat hindi siya alipin, hindi siya tao, kaya hinubad niya ang kanyang kadyusan at kinuha niya ang kalagayan sa pagiging isang katulad ng isang tao. Kasi nga, hindi siya tao. Roma, Kapitulo 9, B, 4 at 5. Itong sabi. Ito po na Sila'y mga Israelita. Nasa kanila ang pagkukupkop at ang kalwalatian at ang mga tipan Aha. at ang pagtanggap sa kautosan at ang pagsamba sa mga pangako. Sa talatang 5, sa kanila ang mga patriarka at sa kanila nagmula ang Kristo ayon sa laman na siyang nangibabaw sa lahat ng Diyos maluwalhati magpakailanman. Galing ano? nasa kanila ang mga <coughs> pangako, pangako ang lahat mm -hmm. ng mga tipan. Mm -hmm. Tapos sinabi pa mga kaibigan na sila nga naman ay mga lahi din talagang hirang. Mm -hmm. At nagmula sa kanila ang Kristo. Ha? Ayon sa laman na siyang lalo sa lahat. Dios na maluwalhati. Magpakailanman man siya nawa. So ano daw si Kristo dito para kay Apostol Pablo, Diyos na maluwal? Hati. Hmm. <clears throat> Sabi pa ng iba. E, Ay, gusto ko talagang talatang mabasa, Pastor. Anong talatang gusto mong mabasa? Yung word for word talagang sinabi niya. Ako si Kristo, ako Diyos. <clears throat> Sabi ko, ayoko nang makipagdebate sa yan Gumawa ka na lang ng sarili mong Bible. <laughs> Sabi niya bakit? Kasi tapos ng Biblia masulat eh. Yung gusto mong ipahabol, wala na yan. Kung gusto mong makita lang at mabasa yung gusto mo, ay eh hindi na Bible, hindi na salita ng Diyos yun. Iyon na yun. Bakit hindi mo tanggapin kung ano ang sinabi ng Diyos sa Biblia kaysa maghanap ka ng mga bagay na kung hindi mahanap, mayroon ka na namang kabig sabihin mo, at nakita mo, wala talaga. <coughs> Isipin mo ang logic. Ang Diyos nagsumikap na magkatawang tao. Tapos nung naging tao na fulfilled, na tagumpay siya. Tapos ipaangkin mo pa sa kanya na siya ay Diyos. Nagkatawang tao na nga, ipaangkin mo pa Diyos. <laughs> nagsumikap na nga siyang maging tao at siya ngayon naging tao na. Tapos ipaangkin mo pang sabihin mo, ay Diyos. Kaya kita mo, Nung siya po'y naging tao na, ipaangkin mo na siya'y Diyos? E ano pang say -say na sa'y nagkatawang tao at maging tao tapos ang ipakilala pala niya ay Diyos pa rin siya? Hindi yon tama. Tulad ng isang taong mayaman. Mayamang mayaman. Gwapong gwapo mistiso. <coughs> Sa pagiging gwapo, hindi problemang mag-asawa. Sa pagiging mayaman, hindi problema ang pag-aasawa. Ang problema nito, baka makakuha siya ng piki na asawa, na ang habol ay pera lang niya. Ang ginawa nito, ng taong ito, nagkunwari siyang mahirap. At pumasok siya sa bahay ng taong mayaman. At ang ginawa niya, siya po'y nakiusap sa kanyang damit na gula-gulanit sa harap ng amo niya, ang sabi niya, Sir, pwede bang inyo akong tanggapin? Hardinero, Sir. Pwede, Sir. Sabi niya, Sige, trabaho ka. Ba, dinamitan? guaporin naman pala. Sabi niya, Marunong ka bang mag-drive? Marunong naman po, Sir. Sige, ikaw na lang ang taghatid-sundo ng aking anak na dalaga. Ba, Brother Bong? <clears throat> Palibasa'y guwapo din. Mm -hmm. Ay nagustuhan ng babae itong lalaki. Ang problema lang, kabilin-bilinan ng tatay. <clears> Huwag <throat> mag-asawa sa mga taong mahihirap. Pagka ginawa mo yan, patay ka sa akin, wala kang mamanahin. To make the long story short, naging magkasintahan ang dalawa. Binugmog ang lalaki. <clears throat> Dinamitan na lang nga kita, pinakain, pinatulog, pati ba naman palad ko, siko, kainin mo pa? Pati ba, ba naman ang anak kong kaisa-isang babae? Ha? Magiging asawa mo pa? Ano naman ang ipapakain mo sa anak ko? Wala talagang magawa. Alam nyo mga kaibigan, <clears throat> ang lalaking ito sinabihan ng magiging biyanan niya, yung amo niya. <clears throat> Sige, kung totoo talagang mahal mong anak ko, wala akong magawa, matapang pa sa akin ang anak ko. Sige, ipakilala mo ang mga magulang mo sa akin. Punta tayo sa bahay ninyo. O kita niyo mga kaibigan, mabuking ngayon ang lalaking ito. Ang ginawa ng lalaki, sinabihan na lang niyang babae, maghiwalay na lang tayo, hindi ako gusto ng magulang mo. Kasi hindi mo na rin mamanahin ang yaman nila. Alam niyo sabi ng babae? Di na bali ang yaman ay mawala sa akin, manatili ka lang, ikaw ang aking mamahalin. Ang ganda ng tula ng babae. <clears throat> at umiyak ang babae at namaalam sa kanyang tatay, Tatay, ama, daddy, aalis na ako. Gusto kong aalis sa bahing ito. Wala kong dadalhin, kundi ang pag-asang aming pagmamahalan lamang. Umiyak ang lalaki, ang sabi niya, talagang totoo mo akong mahal. Yaman mo'y talikuran para sa akin. Sige, ipakikilala ko kayo sa aking mga magulang. Noong pumunta sila, ang laki ng bahay, hindi bahay, mansyon. At alam nyo nangyari mga kaibigan? <clears throat> Sabi pa noong magiging biyanan niya. Ito ba yung lugar kung saan nagtrabaho din ang tatay mo? Hardinero din? Sabi naman itong lalaki, Ah, dito po, dito rin po. Sinalubong ng mga katulong ang amo. Hinalik-halik ka ng gusto. Luhod ang mga... Dumating ang nanay at tatay at lumuhod ang anak at ang lulot-lula nandoon din. Nalaman nila na mayamang mayaman pala ang lalaking ito, kung saan ang yaman ng tatay ng babaeng ito ay galing pa pala sa yaman ng magulang ng lalaking ito. Nagkabukingan ngayon. Ang babae tumakbo na kanyang sweetheart. Sabi niya, nagsinungaling ka mayamang mayaman pala ikaw. <clears throat> Pinaliwanag. Sabi niya, kung sabihin ko kasi sa ako'y mayaman, hindi ko matitiyak kung gaano mo ako kamahal. Kaya ako'y nagkunwaring mahirap para malaman ko kung gaano mo nga ba naman ako kamahal. Balikan natin ang Panginoon. <clears throat> Nagkatawang tao ang Kristo para makilalang tao. Tapos ipaangkin mo pa na siya ay Diyos? Balikan natin ang kwento ng taong mayaman. Nagkunwari siyang mahirap para maging mukhang mahirap siya. Noong naging mahirap na, grabe na nga yung kanyang pagsusumikap na magmukhang mahirap. Tapos ipaklay mo pa, ako bilyonaryo, ako mayaman. Ay ba't nagkunwari ka pa? Kaibigan, ang Kristo Jesus hindi nagkunwari. Nasa hula yan. Talagang kinuha niya ang kalagayan ng pagiging isang tao. Pagkatapos, hanapan mo siya ng versikulong pasabing, ako si Kristo, ako Diyos. Nasira at tuloy yung plano. <laughs> well, mahal ko mga kaibigan, napakadami pong mga talata sa Biblia na ang Kristo Yesus nga <clears throat> ay hindi po siya nagkunwaring Diyos. Siya talaga ay Diyos bago naging tao at nung naging tao sa salupa, siya po ay hindi Diyos, kundi tao. Pinakuling talata. Ono 1, Kapitulo 5, Talatang 20. Ito po, Nagasad. Alam natin na naparito ang anak ng Diyos. Naparito ang anak ng Diyos. At binigyan niya tayo ng pagkaunawa. Pagkaunawa ay binigay. Upang ating makilala na siya'y totoo. Siya'y totoo at... At tayo'y nasa Kanya na totoo. Anong pangalan? Nasa Kanya na Kanyang anak na si Kristo. Anong kalagayan? Ito ang tunay na Diyos. Ito'y tunay na Diyos. At buhay na walang hanggan. At buhay na walang hanggan. Tanong, Brother Bong, nagkamali kaya si Juan diyan? Hindi. Ang nagbasa ang nagkamali. Mm -hmm. Ikaw 'yon. Mm -hmm. <laughs> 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 Yung iba kasi'ng nagbabasa. Si Kristo Jesus daw ay hindi Diyos diyan. Nagkamali lang daw si Juan. Mm -hmm. Kita mo si Juan pang nagkamali, ikaw pa ngayon ang correct. Grabe naman 'to. Sobra na 'to. Tito 2:13 Inaantay natin ang pagparito ni Kristo. Basahin na lang natin Brother Bong. Tito 2:13 At yan po ang pinakahuling talata na atin pong babasahin kay bigan. Ang pinakahuling talata kay bigan na atin pong babasahin ay sa aklat ng Tito. Tito 2 talatang 13 Ito po ang pagkasabi ng kasulatan. Tito, Kapitulo 2, ang talatay 13, na ang sabi, ang Kristo Jesus, na paparito sa lupa, siya po ay dakilang Diyos. Brother Bong, ready na? Wala yata ang tito yung Bible mo. Mga <laughs> ah, kaibigan, napakaganda po ang tupi ko. Kaya lang po wala na tayong oras eh. Wala na po tayong oras. Pero alam po ninyo, ipagpapatuloy po natin to sa sunod na mga araw. Kasi ang ating pong programa, Monday to Friday, alas 6 hanggang alas 7. Isang oras, pero minsan lumalampas tayo. Di na bali. Ito namang stasyon na istasyon natin to istasyon to ng Diyos. Ay kahit magdamag tayo, basta makinig lang kayo dyan. Masaya na po kami. Huling talaga, Tito Dostres. Eh. Ito po na kasad. Habang inihintay natin ang mapalad na pag-asa, at ang pagpakita ng kaluhalatian ng ating dakilang Diyos. Ating dakilang Diyos. Sino? Na tagapagligtas na, na si tagapagligtas Jesus, na sino? Heso Kristo. Mahal ko mga kaibigan, panibase wala na oras, po oras pang samantala po ay magpapaalam kami sa inyo. Amin pong dalangin sa Panginoon na pagpalain po ang inyong mga puso at kaisipan. Ang mga katutuhanan ay manatili sa inyong mga puso sa kaibuturan. Ang Diyos Tuhan ng Langit ang magpahala sa inyo sa akin, sa ating lahat sa patuloy nating paglapit. lalo tigil sa mga sinsero at gustong makaalam ng mga daan ng katotohanan at mga butil at ginunto ang butil ng katotohanan ay hindi po yan ipagkakait ng Diyos sa inyo sapagkat kay mahal ng Diyos. Tayo po'y mananalangin. Ama, salamat po ng marami sa inyong kabutihan. Salamat po sa inyong mga salita. Dalangin namin Panginoon na inyo pong patuloy na pagpalain ang bawat isang nakikinig ang mga kumilala na sa inyo na Diyos, na kung saan ay Diyos ng aming mga buhay. Salamat po, Ama, sa inyo pong mayamang pag-ibig. Purihin po kayo magpakilan kailanman sapagkat kay aming Diyos at Panginoon. Salamat po, Ama, na inyo pong pinagkalob sa amin ng inyong anak at bugtong na anak na siyang aming mananakop at Panginoong Iso Kristo. Salamat sa kanyang sakripisyo at pagmamahal. Dalangin namin ang mga butil ng mga katotohanan ng ito'y Papasok sa puso't kay ng bawat isa at purihin kayo bilang aming Panginoon at Diyos ng aming mga buhay. Salamat po ng marami sa pangalan ng aming Panginoong sesus. Amen. Sa pangalan po ninyo mga kaibigan dito po sa Empapoy, sa ating pong Family Hope FM, 104.7 FM live from Puerto Princesa City, Palawan na nagsasabing manalig ka sa Diyos, manampalataya ka sa Kanya, hindi ka mapahiya, Di kayo Ang ating pong Jesus is Coming Again program, ang mga katanungan at kasagutan sa radyo, nagpapasalamat po sa inyong lahat. Marami pong salamat. And God bless us all. Inyong napakinggan ang Jesus is Coming Again program. Jesus is Coming Again program. At muli pa po ninyong mapapakinggan kasama ang kilalang tagapagsalita sa radyo. Evangelist Cesar si Diaz Jr. Jesus is Coming Again program. At kung kayo ay merong mga katanungan o paglilinaw, mag-text sa God o tumawag sa mga bilang 0906 358 1181 o dili ba kaya sa mga bilang 0921-200-8331 At inyong matatanggap ang makarampatang kasagutan sa inyong mga katanungan ayon sa Biblia. Jesus is coming again program. Jesus is coming again program. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Praise God, praise God, praise God, Peace God.